Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Mykmoto again. At muli, nakita-kita na ulit tayo dito sa channel na ito upang maging main topic natin sa video natin ngayon ay pag-unbox and pag-review ulit ng item which is mugs and tars. So, papakita natin sa video natin ngayon ang pag-unbox nito at ang pag-review and features and specification nitong mugs and tars na nabili ko sa online. So, samahan nyo ako guys. So before we get started to this exciting topic about unboxing and reviewing of this item which is mugs and tars, nais ko po ulit magpasalamat sa mga new subscribers and new friends dito sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyo. Or kung bago ka lang sa channel na ito at gusto mo makareceive ng latest updates sa video sa channel na ito, wag mo kalilimutang i-subscribe or click ang subscribe button at notification bell para makareceive ka ng latest updates at videos sa channel na ito. So, in my last videos, we talk about unboxing, reviewing, and motovlogging setup of my new action camera which is a Caso B50 Pro. At kung hindi mo pa napapanood ito, maaari mo itong balikan sa playlist sa channel na ito na may title na Unboxing Scene. So, simulan natin itong unbox itong mugs and tars na nabili ko online.
Alright guys, welcome back again. So review na nga natin itong mga item na binili natin sa online. So let's start with these cool mugs. So sa pagkakaalam ng lahat na napili kong pong mugs ay Leivenger mugs na ginawa or manufactured sa bansang Thailand. At alam naman natin mga ka-Mykmoto vlog na ang bansang Thailand ay kilala rin sa paggawa ng mga piyesa ng motorsiklo. These mugs have a cool spoke mugs with rim size of 2.15 in front part and 2.5 in rear part, and composed of lightweight alloy material which is perfect for dry and wet environment, road impact resistant, and safe and good for long rides. Ang cons naman na nakita ko sa mugs na ito ay may kabigatan siya kahit lightweight alloy material siya. So nung unang na-receive ko yung item na ito, expected ko talaga na magaan siya. Pero di ko inaasahan na medyo may kabigatan itong mugs na ito. Next is may kalawang agad yung sa hub part or center part ng mugs. Medyo na-disappoint din ako dito dahil alam kong alloy ito at hindi kinakalawang. Next is kailangan mo mag-provide ng 4 holes disc brake plate sa ganitong uri ng mugs. Dahil ang stock disc brake plate ni Mio i125 ay 3 holes lang, so kailangan mo mag-provide ng ganitong klaseng disc brake plate. At ang panghuli, medyo may sobra at kulang na pahid ng pintura sa mugs. Noong tiningnan ko mabuti, ito agad na napansin ko, yung ibang pintura sa mugs may labis at may kulang. Pero konti lang naman at hindi naman siya or obvious kung tingnan. So sa pagkakaalam po na lahat na ang presyo ng ganitong mugs or set ng ganitong mugs na Leivenger mugs ay nasa 3,200 pesos po ang presyo sa online. So let's proceed naman sa gulong or tar, which is napili kong brand ay Reinforced Angel Scooter Tubeless Tars, which ang brand po na napili ko ay Pirelli. Sa pagkakaalam po ng lahat na ang Pirelli ay Italian brand which is kilala na sa pagmanufacture ng mga quality tars or gulong, hindi lang sa motorsiklo, pati na rin sa iba't ibang uri ng sasakyan. So ang tar size naman na nabili ko ay 100/80 sa rear part at 90/80 sa front part, which is oversized look at fitted naman kay Mio 1 or Mio i125 at safe sa semplang. So sa pag-inspect at pag-testing natin sa gulong na ito, quality naman siya at makapal talaga yung pagkagawa mula sa pinakaloob ng gulong hanggang sa labas. Nung nag-trial naman akong gamitin ng gulong na ito, okay naman siya. Medyo nagbago din ang takbo ng motorsiklo at medyo makapit din siya sa asphalt road. As in, masasabi mo talaga na sulit din ang pagkabili ko dito kay Pirelli Tars. So ang cons naman na nakita ko dito kay Pirelli Tars, medyo dumudulas din siya kapag dumadaan ka sa wet roads. Pero controllable naman siya. Then sa pagkakaalam po ng marami na ang presyo ng Pirelli Tars na ito or set ng Tars na ito na nabili ko sa online is 3,600 plus with pre-sealant na siya at pito. So ayan guys, nakita na nga natin at sinamahan nyo na ulit ako sa pag-unbox itong bago nating item para sa ating motorsiklo, which is Leivenger mugs at Pirelli Tars. At kung bago ka na sa channel na ito at bago matapos ang video na ito, huwag mo kalilimutang i-hit or i-click ang subscribe button at notification bell para makareceive ka ng latest updates at videos sa channel na ito. At muli, ito si Mykmoto Vlog. See you again guys!